mga kagwaps, mga kalingap. Mapagpalang mainit na araw sa ating lahat. Shout out po, Kuya Bal, sa lahat ng Kalingap partners, Kalingap viewers. Siyempre sa Rich Team Evergreen. Especially guys kay Ma'am Asuncion, Ma'am Cisaline, Ma'am Emer Felix Cuevas, at siyempre kay Ma'am Helen. At sa lahat-lahat na po kay Ma'am Bibing, kay Ma'am Shinkanto, Ma'am... Uy, ate! Ay, akala ko, mapunta ka dun sa ano. Kay Ma'am Urmida Cabardo, Emil Felix, Emily Enriquez, kay Ma'am May Camposano, kay Ma'am Berna Moreno, shout out sa lahat ng active sa GC natin, guys. So, ayun, may dala tayong mga pagkain. So, ito, nagdala tayo ng isang tray itlog, tinapay, at saka kay kay Atikat, no? Yan si Atikat, shout out. Po-support ng channel ni Atikat, dala din si Atikat ng pagkain, oh. Yan, yung ibang pasalubong natin kay Kuya Noni, naka plastic bag, dala ni Atikat. So, ayun. Oy, Kuya Noni! Buti naman, andyan ka. Grabe, sobrang init. Pa-support ng channel, si Ate Catherine Official. Okay, Noni, oh. Yan, may pasalubong kami. Tsaka, ayun, oh. May dala pa. Baka mabasag. Saan si Kuya Marlon? Init. Saan trabaho? Nag-work siya. O, Nay. Musta, Nay? Ha? Oo, ang dami. Para maraming mauulam. Ayun, meron pa doon, oh, pagkain. May masarap kami na tuna pie. Oh. Kanina may ibibigay pala ako sa yung bag. Galing kay Mami Sweet from Japan. Daming tinapay na yun, oh. Ha? Dulce naman tinapay niya. Oo, para mabusog ka. Masarap yan ay sa ano. Gatas, kape. Kain na, Nay. Merienda na. Kaya Noni, pili ka dito, oh, kung alin yung sa iyo dyan. Kung backpack or ano. Ito. Kay, galing kay Mami Sweet from Japan. Pauwi na siya Maynila ngayon, at meron siyang asikasuhin. Yan, anong gusto mo dyan? Yung maliit o yung malaki? Yan na lang. Kay Kuya Marlon itong isa. Yan, kay Kuya Marlon. Ano masasabi mo sa nagbigay? Maa-adjust baga ito. Sabihan mo salamat. Ay, ang galing ni nanay, oh. Salamat daw. I-adjust mo para bumaba. Adjust baga yan. Nay. Dami talaga akong tinapay, Nay. Nagay ba? Punta mo siya, sige na. Okay, Kuya Marlon, ito, oh, ikaw na mag-abot sa kanya, ha? Saan baga si Kuya Marlon ngayon nag-trabaho? Nasa ginatutan ko. Saan yun? Nasa may ganyan. Ito, mismo. Dire-diretso pa? Yung pinuntahan natin dati? Yung pupuntahan natin ngayon? Hindi ko alam kung saan. Yung pupuntahan natin ngayon? Ay, iba yun? O siya, sige. Oh? Kamusta ka, Nanay? Na. O may ano kayo, Kuya Noni? May mga tubig pa kayo? Meron pa po. Saan kayo kumuha ng tubig? Ganda ng damit mo ngayon, Nay, Barbie. Nay? Ay, may lakad kami ni Kuya Noni. May i-scout kami ngayon. May pupuntahan kami. Malayo. Nasama ka? Hindi man yan layas. Hindi layas, ano? Dito lang sa bahay. Mamaya, maglalayas kami. Ano, masarap? May isa ka muna, Kuya Noni. Anong kinain mo? Bang, linis ng bahay mo, ah. Naglinis kayo ng bahay, Nay? Naglinis kayo? Bahay ngayon? Malinis ba ang bahay nyo?
Sino nagmap? Binawalisan yan. Ha? Kabawalis. Alam. Sinong nagwalis? Ha? Ako nawalis yan. Ah, ikaw ang nagwalis? Si nanay daw nagwalis kyo no ni? Aba, ang sipag ni nanay ah. Itabi mo yung tinapay na at para meron kayong ano, may snack bukas. Kay baka kainin ng mga ano, dogi-dogi. Hindi ka nagpunta sa liko? Hindi. Yung kasama mo. Ay, kalinga partner siya si Ate Catherine Official. Kasama ko. Kala ko kapatid mo. Ha? Kala ko kapatid mo. Akala daw niya kapatid tayo. Magkapatid kami ano, magkamukha kami. Maganda? Maganda? Uy, maganda ka daw. Si Ate Kat, oh. Siya, tara na kayo, Noni. Kamusta yung ano, yung kubo natin, ayos na? Mukhang naglabas si Kuya Marlon na. Ayun yung aming kubo. Nagwalis kayo dito kaya, Noni? O may mga ano, maaliwalas na baga. O kulang lang sa linis. Kasi may mga nangahulog na to yung dahon dito. Dito kayo nagluto? Parang bago silang ano. Dito na sila nagluluto. Maganda dito magluto kasi ano, tro yung init ba, yung hangin. Kasi pag dun sa loob, ano talagang buot, lalo na pag kayong magluluto ka na, yung hangin, ay yung init ng galing ng kalan, naka-intact lang. Mas maganda dito, Ate Kat, magluto, ano? Ang ganda ng ano nila. So, ayan, shout out kay Ma'am Sisaline. Siya po yung nagbigay po dito ng ano, pambili ng mga materialis. So, kahit paano natapos din. Inot-inot nga lang at si Kuya Marlon is unaanop sa pagtatrabaho. So, ayan, shout out po, shout out. Thank you so much, Ma'am Sis. So, tara, Kuya Noni, let's go. Wala si Kuya Marlon Meron daw silang pinuntahan Repilan natin ng tubig. Dala ka. Para may maano kayo inom. Siya. May laman pa ata. I-refill mo na lang sa ibang lagayan. O bakit may itlog dito? Ay, wala na palang laman. Kala ko may laman. Nay, matuloy na kami, Nay. Susi natin, susi. Let's gora. Sama namin si Kuya Nuni ngayon mag-scout. At alam niya dun yung sasadyain namin ni Ate Kat. So, imbis kay si Kuya Marlon yung kasama ngayon, si Kuya Nuni ang aming isasama. Diba? Pasama kami sa kanya kasi alam din naman niya yun aming pupuntahan. Yun, shout out po sa lahat, shout out. Sa mga baguang subscribers, sa mga datihan, thank you so much. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan sa YouTube channel ni Ate Catherine Official, Kalingap Catherine. Wala na official, te. Nakalimutan ko yung ano ni ate. Mahaba kasi yung channel niya. Yun, kasama na. Ang init, guys. Na-protection tayo sa sun para hindi tayo mga sunburn. Charot! Shout out sa lahat Sa mga baguang subscribers, thank you so much. Siyempre kay Kuya Bal. Sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers. Uy, ang init, guys. Sakit sa balat ang init. Lalo na pag sa mukha, nakadapo. Oh my God. Oh my God. Let's go. Habi, sobrang init ngayon, no? Wala na. Mamaya na lang tayo magkuha ng pandan, ano? Kuya, Noni, yung makupa natin, wala talaga pang hinog. Ha? Wala pa. Pero ang daming bunga, napapansin ko, kumpul-kumpul, ano?
Ayun oh, nandun oh, kumpul-kumpul oh. Daing bunga. Pawis! Wis, pawis. So ngayon si Kuya Noni ang magbibideo. Alam mo yung pangalan na pupuntahan natin, Kuya Noni? Makri. Ha? Makri. Makre? Makre. Saan ba yung tubig ko? Di ka na oh, Kuya Noni? Hindi. Kainom ko lang. Ha? Kainom ko lang. Kainin mo lang. Shout out mo yung mga viewers natin. Bright Shout Team out po to all the Evergreen. viewers. Bright Team Evergreen. Ay, bakit ba wiper ang ilan ko? Let's go. Ano pa? Ano pa masasabi mo? So ngayon guys, doon sa mga nakakamiss kay Kuya Noni, kasama ko ngayon si Kuya Noni. At kami ay magpapasama ni Kat. Yan. Buti na lang, maganda yung ano nila dito. Ano? So ayan, enjoy nyo yung view. Dahil maganda ang view dito. Pagbalik na lang Kuya Noni, mag-ano tayo ng kuan na tubig. Ha? Uwi yun si Kuya Marlon. Uwi po eh. Ilang araw na siyang nag-work. Ngayon pa lang po siguro. Eh, kahapon, nandyan. Ewan ko po kung makapagtrabaho ngayon. Malagas raw. Ha? Malagas raw po niyo. Aning niyo. Ah, yun? Hindi ka sumama? Hindi. Bakit? Hindi mo feel? Gusto mo lang talaga sa bahay? Ah, hindi ka naman naiinip sa bahay? Hindi yan po. Talaga? Sanay ka na talaga sa ano no? Sa bahay ano? Buti na lang nandyan si nanay, may kausap ka. Okay pa ba yung radyo? yung radyo na binili ni Kuya Marlon, okay pa yun? Okay po. Saan kayo kumain ng lugaw? Lugaw ba yun? Nung nakaabang kayo dyan sa waiting shed nung nakaraan? Ay, ano lang po yung soft drinks. Ah, soft drinks. Kala ko ano, boto, lugaw, ganyan. Ano daw? Nakausap mo na si Ate Marieta about dun sa ID? Ay, nakuha na yata po. Ah, may nakuha na? Hindi po, nakuha pa lang yung ID. Oh, saan ka inanuhan ng ID? Ay, yung ID ni nanay po ang ano, tinutukoy. Ah, yung ID ni nanay. Ah, yung about dun sa makukuha na Sa mga ano? senior citizen. O, na pera? Oo. Malaki-laki din yun, ha? At least kahit paano, meron kayong, ano, ma-dukot-dukot just in case na kailangan nyo ng, ano, pera, di ba? Malaki na. Alam ko, 6,000 daw yun. Yun ang sabi ni Pamela sa kakilala niya dyan. Kamag-anak pala niya dyan. Sino yung kamag-anak niya dyan? Rhea? Oo, Rhea ang pangalan. Morales. Oo. Rhea Morales. Yun yung nagbalita kay Pamela. Kaya kay papaano. Hindi kayo madukot-dukot. Just in case kailangan nyo ng pera. Diba? Ikaw ang dapat magtatabi. Kasi ano ka ay matipid, masino. Si Kuya Marlon kasi magastos. Kung ano-ano ang iisipin na bilihin. Yung mga importante lang. Bakit dyan lang din sila kuya? Kanina pa yan dyan ah. Hindi umaalis. Sige lang muna. Sige lang.
Papasok tayo, Ti. Akala ito ng interview. Stilanan. Ay. Papasok. Maliit na. Okay Papasok tayo. Okay lang lang. Yes, pinyo. Tamis kayo. Ulagiti mo, palitag pinya, Ti. Ala nga ito, ubo. Ha? Ay, bawal pala yun. Kaya nga inubod tayo sa manggay. Ay, ganun? Kasi sa lalamunan ng manggay. Kaya ba ito sasakyan ko dyan, Kuya Nuni? Kaya. Mukhang malaki. Kaya. Sure ka? Oo. Okay na ba? Pinya is pinya. Pahingi na pinya. Maliliit ang pinya nila, ah. Pero madami. Oh, bakit parang may tinatapon sila? Ayun, oh. Magkarbulit. Ha? Tapon talaga yan. Bakit? Look. Tapos naman mga wire dito sa ano, kulinti sa Ang baba, ano? Kasi wala si Kuya Marlon, so tayo, Kuya Noni, ang mag-scout doon. Alam mo yung sinasabi ni Kuya Marlon na ano? Yung ikinuwento niya sa akin nung nakaraan? Hindi ko po yun alam ay. Yung lugar? Siya lang ay may ilang puno. Siya lang may alam. Ano? Uy, si Kuya Marlon ata. Ayan ba? Ay, akala ko si Kuya Marlon. Diba? Ano yan kay Noni? Camping yan siguro. Oo nga, may mga tintin sa Government siguro po yan. Ay, ano? nagka-camping. 80 po yan. Ha? 80 po. Ano yun? Pitiko. Yung governor dati doon dito. Paano ito may kwan? Baka Aalis yan. pipita natin. Lumingon. Paano to? Alis dyan? Alis? Ayaw eh. Maalis po yan. Ayun. Alam ni Pinuni ah. Saan ko to i-park? Yan mo sa lang po gilid? ibaling sa binalingan ko. Dito? Yan po sa ano. Ah, doon. Yan malawak-lawak. Hindi na siguro mababala ako. Ito yung aso. Itong bahay na yan? Hindi eh. May dumadaan ba doon, Kuya Nuni, ng sasakyan malaki? Dito? Kasi kung hindi, dito, ganituin ko na lang ang pag-park. Wala po yan. Wala? Wala. O, pag ganito na lang? Pag ano na lang po doon. Pag paano na lang? Hmm. Pabalik na lang. Ilalabas ko? Ilalabas ko pa ganon? Oo. Doon na lang po sa pinaradahan natin dati. Doon sa gilid. Sa gilid, ano? Gilid mo lang po dyan sa kaliwa. Ah, dito. Ito. Oo. Dito na lang po. Okay na? Hmm. Ganyan? Oo. Oh, siya, city. Let's go! Yun. Ang ganda dito, oh. View. Malinis pag ganito. Ganda ng pinuntahan namin. May mga bunga na, oh.
Ano yan kaya na may bunga na parang marang? Ano yan? Gumihan. Ayun oh, may bunga oh. Gumihan yan. Parang ganyan. Yan. Gumihan. Marami pang pako dito guys oh. Pako. Binidyohan ko lang te. Pako, mais, ang dami mga tanim-tanim dito ay. Paborito ko yung pako salad. Ganda ng view. Mainit guys ha, mainit. Yan mga kagwaps. Mainit. Very, very hot. Mainit, very, very hot. Ay, wow. Ay ba, para sila nagluluto ng oil. Ang bango. Oo. Saan gawi? Ha? Doon po.